Hi po mga kamaster. So, welcome back pala sa aking YouTube channel. Rakiterong Master is back. So, pasensya na po kayo mga kamaster kasi minsan lang ako nakapag-upload ng video. So, for today's video pala mga kamaster, is andito kami ngayon sa bahay ni Sir Jing Astor. Kasama ko yung mga Bukid Squad. Kasi sa araw na ngayon mga kamaster is blessing sa bahay ni Jing Astor, no? Ayan, no? Ayan po si Marinong Homeboy mga kamaster. So, Ate Charing is in the house. Nandito din si Ate Charing. Tsaka yung mga Bukid Squad. Ayan po. So, punta tayo sa loob. Laan naman din si Dodo. Inya si Kuan, si Lid. Padoong dira kay kuhaon mo. So, ayan po mga kamaster. Oh, Ayan anya po ako si pan pa. Tips Me. Marinong Homeboy. Nya, padoong na dira si Kuan, si Lid. Angel Ann Vlogs. Angel Ann Vlogs. Hi guys. Subscribe down below and subscribe to my Ang channel. kandila, ayaw kalimtang kandila ha. Ayaw mo pagsigid So, andito tayo ngayon sa bahay ni Sir Jing Astor kasi Ay, manikay lang. blessing, no? Blessing sa bahay. Blessing sa bahay ni Sir Jing. So, first time ko makapunta rito, no, mga kamaster. Yan. So, ang daming pagkain, no? Ano na kamo nga dito niya. Ayan, ang daming pagkain. Dahil pagkain ito rin, makakain din to. Kamo ni. So, andun si Ate Charing. Andun si Ate Cha. Lechon manok. Lechon manok. Lechon baboy. Tapos, mayroong lechon doon. So, puntahan natin yung lechon. Malapit na maluto. Ayan. So, ayan pala yung bahay ni Sir Jing. Ayan. Puntahan natin yung lechon baboy mga kamaster. Ayan po yung lechon baboy. Ayan po, ayan. Wow, malapit na po maluto yan. Ayan po mga kamaster. Sila po yung naglitson. Sila po yung naglitson mga kamaster. Ayan. So pasensya na po kayo sa aking boses mga kamaster kasi paos po ako sa kakakanta. Napaos yung boses ko sa kakabidyoki nung pista sa amin. Yan. Yan. First time kapunta sa bahay ni Sir Jing. Ayan. So ayun po mga kamaster, na-update ko na lang mamaya. Update ko na lang yung mamaya mga kamaster. Kasi tutulong muna ako dito sa mga gawain. Yun. Yes! Hello guys! Welcome back again sa channel ni Rakitero Master. So, kasama naman kami ulit dito sa blessing sa house ni Jing Astor, no? Yan si Rakitero Master. Ako po yung nag-intro, sabi niya. Yes, Jing Astor. Mayayain talaga siya, Jing, mag-intro, Jing. So, yan, supportahan din natin si Rakitero Master, guys. So, yan. Thank you. Mag-tour ka muna. Kasi mamaya, kakain kami, mag-live kami, guys. Sige. Ayan po mga kamaster. Ayan po yung bahay ni Sir Jing. Ayan. So, meron siyang ano dito, puso. Ayan, no? Grabe, ang daming tubig. Sir? Oh. Ayan. Tag. Kanadera, mauna na siya. Pero dito mo agi sa pikas. Dito pikas mo agi. Ayan. Viewers live. Ayan po mga kamaster. So, andito na po yung mga membro ng Bukid Squad mga kamaster. So, malapit na sila makompleto mga kamaster. So, ayan po sila mga kamaster. Yan. Dumating na po yung iba. So, andun po si Ate Cha. Ayun, si Ate Cha. Si Reggie Ponce, si Tips Mio, si Marinong Homeboy, si Mighty Mang. So, ayan po sila mga kamaster. No? Ayan. So ayan po mga kamaster, ayan po sila si Tips Mio tsaka si Marinong Homeboy. Dayon oy. Ayan po mga kamaster, dumating na rin po yung ate ni Marinong Homeboy, no? Si Ate Gingging, ayan na po siya. Si Ate Gingging mga kamaster. So ayan po, ayun.
Kuya Ervin. Ayan si Kuya Ervin, mga kamaster. So, i-stories vlog yun. Ay. Ay. Oh, masaya na kung masaya ako. Balik Di mo na to gabi eh. Dito sa kwarto nila. Ah. So, ayan po mga kamaster, no? Tinanggal na po nila yung lechon. So, naluto na po yung lechon, mga kamaster. Ayan po. Ayan. Hi, Ali Dodong. Hi, basa. Si Padel. So, ayan sila. Ayan. Ayan po mga kamaster, no? So, dapat daw mag-face mask kami. Kaya, kukunin ko yung face mask ko dito. So, dapat daw naka-face mask mga kamaster. So, ayan po, tara. So, andun sila mga kamaster. Ayan. So, blessing pala ngayon sa bahay ni Sir Jing Astor. Kaya andito lahat ng Bukid Squad mga kamaster. Ayan si ano si Ate Cha. Andyan si Ate Cha rin. Ayan. So, ayan po mga kamaster, no? So, malapit na po makompleto yung Bukid Squad. Ayan po si Ate Cha mga kamaster. Ayan. So, ayan po mga kamaster, no? Na magbi-blessing na po sa bahay ni Sir Jing. Ayan po, ayan po. Yan po yung mga Bukid Squad fam. Music. Isa yung nagpansa. Si Jing. Ayan si Sir. Ayan si Ate Cha. Jing. May ituwad na, itali ka matulungan na. Ayan po mga master, dapat may kandila tayo. Ayan. A beautiful reminder for each one of us that we recognize God's power and ownership of whatever we possess or belong, or whatever we possess, especially not just our life but also including the things that we earn because of our sweat. And so we commend to Him everything that is here, and most especially the family who are here, or the members, including also the guests. And so, my brothers and sisters, let us remember when Jesus Christ took the goodness of Christ. Let us now listen to the reading of God's Word. The Lord be with you. From the Holy Gospel according to Luke, glory to you, O Lord. The Lord said to the 72, "Into whatever house you enter, first say peace to this household. If a peaceful person lives there, peace will rest on him. But if not, it will return to you. Stay in the same house and eat and drink what is offered to you, for the laborer deserves his payment. Do not move about from one house to another. Whatever town you enter and they welcome you, eat what is set before you, cure the sick in it, and say to them, the kingdom of God is at hand for you." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. The Son of God, Lord of heaven and earth, made his home among us. With thankfulness and gladness, let us call upon him, saying, our response is, stay with us, Lord. Stay with us, Lord. Lord Jesus Christ, by your life with Mary and Joseph, you sanctified the life of the home. Dwell with us in our home so that we may have you as our guest and honor you as
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, we forgive our trespasses. Do not bring us into temptation. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. O glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Let us now go to the final blessing and ask everyone to bow your heads and pray for the blessing of our Lord God. The Lord be with you. May the Lord God bless you and keep you. Amen. May the Lord show his face and be merciful to you. Amen. May the Lord show his countenance and give you his peace. Amen. And may the blessing of God, the Father, Son, and Holy Spirit come upon you and remain with you always. Thanks because it's given. Jesus Christ, His Son. Him now, let the We say I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, we give thanks. Congratulations! Tamot na po. Bunga, tamot. Yun na yan po mga kamaster, no? Tapos na po nablisingan yung bahay ni Sir Jing Astor. So ayan. So yung ibang bukid squad pala mga kamaster is wala dito, no? Hindi dumating yung ibang bukid squad. So maraming salamat pala kay Sir Jing Astor kasi inimbita niya din ako sa pagpunta dito. Kaya sinama ako ni Marinong Homeboy. So ayan po mga kamaster. So update ko na lang kayo sa next video na i-upload ko mga kamaster kasi kakain muna. So ayan po. So bye bye na po. Bye bye.